morning, nandito tayo ngayon sa City Hardware. Ano kasi, yung umulan, kaya ang mga workers namin hindi pumunta. Kaya ngayon, sinasamantala namin na tignan ko ano yung mga kailangan namin. Oh. And then, nakakita ako dito ng boots. Ito, ang ganda, ang 275, di ba? Oh, parihara mo. Parehara? Oh, very good. Ayan. Kumuha ako ng dalawa. Kasi mura. Ayan, ang babait nila, oh. Ang mura nga. Kasi meron akong binili sa footstep niyan. 500 megit. Ngayon ay 275. Kailangan namin yan pag umulan. Here we are. Look at me. Oh, di naman tumingin. Ang kanyang engine para maikot niya yung May mixer. transmission pa, oh. Galing, Kutsi. Siyempre, kailangan. Meron ding mas maliliit, ayun. Yung ganyan. See? Tingnan nyo na, ang magpagawa ng bahay ay hindi simple. Sa mga namumroblema sa tubig at gustong mag deep well na lang, 11.5 ito. 40 liters daw. 5 horsepower. Ayan, ganyan. Oh, kita nyo? Ayan. Air compressor naman to. Welding machines naman to. Tayo ng pintuan. 5,850 ito yung ano yun. 90 by 210. Mga simple-simple lang. 4,238. Manipis kundi. 25825. Depende sa design. Daming design kasi. Yung power trowel, power ACCS blade for HP 100. Ayan. Daming klase. Ito naman yung cheaper. May makina sa baba. Wood cheaper Riker. Ito yung paggawa ng hollow blocks. Machine C power, electric motor. Paggawaan ng hollow blocks. Ayan. May bathtub dito, guys. Pwedeng gawing bathtub, pwedeng lagayan ng mga fish, mga eel, ganyan. Oh, di ba? Ito mas malaki konti. Ito 220 liters, ito naman 175 liters. Ito naman ay 240 liters. Ayan. Pwede nang maligo diyan, magbabad. Oh, di ba? Pwede mong kung halimbawa mag-alaga ka ng fish, pwede rin diyan. Mga fingerlings ilagay dyan. Ano nilang vinyl. Mga vinyl ito, 24 pesos per piece. Depende sa laki and then the quality. Of course, kung anong type. Wall accent decor. Para sa wall yan. Kung gusto niyo maglagay sa kwarto, kaya kung saan nyo gusto, 290 ang isa. See this? This is made of plastic, syempre. Pero kung idikit mo yan sa wood, para na siyang concrete with design. Ito, ang dami. Look at this. Meron pang mga appliances. Dito ako nagtingin ng mga oven, mga burners, mga blenders, mga nandyan refrigerator, freezer, ovens. Andyan, dami. Ayan, nakunan pati kamay ko. Ano ba yan? Ito yung electric fan. Kung gusto niyo na electric fan na malaki, ayan. Papa na mo. Hello. Hi guys! Mag-review ako ng Rai Ken. Ayaw nila pero gusto ko malaman nyo na may masarap yung miso ramen. Miso.
Anong pangalan yung sa'yo? Tonkotsu. Tungkotsu? Oh, ano yung sa'yo? Beef. Anong pangalan? Amo? At ito yung California maki nila. See? Nice. No? Hindi naman kita. Ito. Ito yung beef nga nagapudi ko. Ano eh? Masarap. No? Yung pala beef sauce na dahil. Ang sarap. I love it. Ngayon mo. Tama? This is miso. And that is the gyoza. Gyoza. Yun na yung gyoza. Ayan. This is the California maki. Ang sarap. See? May mas na ano? Mm. Look at this. Uy! Ayan. Sarap. Kung kinuha yung chopstick ko. Diba ako doon? Ang dami. Sarap ba yan? Ay. Ikwento mo naman. Tasan. Beef itong akin. Beef. Kung sa akin, pork. Ayan yun. Ano yung pangalan mo? Yung Buto doon daw? Ha? butadon. Butadon. Ayan, butadon. Tonkotsu. Ayan. Tonkotsu. Masarap. Ang init. Ito naman. Pag tinidor na lang ako, parang mahirap. Para mabusog ako, ay magtinidor. Pero pag pag higop, ay ito, siyempre. Masarap eh. Tapos ito, ay kainin kong ganyan. Ang tawag sa amin ito ay gamet. Yung seaweed. Yan. Masarap ito. Masarap ito. Masarap para din sa ano to eh. Masarap kumakain habang nag-ano ka. Itlog pa inuna guys. Maraming toppings ah. Maraming toppings ah. May halong siyempre gulay. May giniling na baboy. Giniling na baboy yan eh. Ayan, tapos may celery. Celery ba yan? Celery ba yan? Tapos ito ay baboy. Oh, taba. Parang hindi ko yata kakainin. Tapos yun, ito doon, masarap yan. Yan, ang masarap. Kanin. Hmm? Kanin. Puro. Hindi yata mo na gusto. Babalutin yata. Sarap eh. Hindi ko mo. Matagami ang ulo mo yata. Ang dami.